Dear Love, ako si Mary. Single at currently looking for someone. In short, nakikipag-date. Pero ang hirap pala makipag-date sa panahong to. Hindi lang pala tungkol sa chemistry o sa simpleng kwentuhan. Minsan, dapat ipakita na yung kailangan mong ipakita na updated ka. Curated ang interest mo at aligned ang values mo sa aesthetics ng kabilang tao. Well, I only drink matcha now. Mas better pa daw ito kaysa sa coffee. Well, coffee gives you jitters at malakas pang makapalpitate. Pero with matcha, none. No palpitations at gising ka pa rin. Plus, okay din naman ang lasa. Alam mo, you should drink this. Sige na, just try this. No thanks. Okay na ako dito sa ice americano ko. Matcha is really not for me. They said that matcha will make your skin glowy. And look at my skin. It shows, right? Anong malay ko? Mukha namang mistiso ka na talaga since birth. By the way, I'm glad na natuloy din finally yung first date natin. Nakala ko, true calls and chats na lang kita makakausap eh. Yes, you're right. Finally. Sobrang dami ko kasing events itong mga nakaraan, so bihira lang akong maging free kahit weekends. What's your job again? I'm a host. Oh, right. Yeah, sorry I forgot. Ikaw, what do you do for a living? Social media manager. You know, I make trending videos for products, making sure every clicks are converted into sales. Okay. Teka, ano yung libro na yan? This. This is the book I am currently reading. Kakabili ko lang nito kahapon. Kafka on the Shore? Yup. From the author Haruki Murakami. The OG. Ikaw, anong mga binabasa mong books? Hindi kasi ako mahilig magbasa. Mas madalas akong manood ng mga series and movies. Lalo na yung sci-fi and actions. Mga ganong atake. Anyways, pwede kitang pahiramin ng books if you want. Name it. I have books from Dostoevsky, Poe, and Sylvia Plath. No thanks, Robbie. By the way, can you tell me about the books you read? To be honest, hindi ko pa sila tinatapos lahat eh. For me kasi, literature isn't about finishing. It's about feeling it. What? Ano pa yung silbi ng pagbili mo ng libro kung hindi mo rin naman pala binabasa? Ano yan, display mo lang kapag tumatambay ka sa coffee shop? No. You don't understand. Hindi ka kasi reader eh. Okay, let's shift. How about music? Anong usually pinapakinggan mo? More on OPM. Yang Constantino, Sarah G, Lani Misalucha, mga ganon. Really? That's cute. Pero, have you tried listening to SZA? Or Cairo? Their lyricism is on another level. Parang poetry in motion. I promise, once you hear them, you'll realize ibang dimension ng music yung namimiss mo. Hindi pa talaga, pero sige, papakinggan ko. That's nice. Pagkatapos mong pakinggan yan, sabihan mo ako. Do you know that they say, makikilala mo daw ang tao base sa music na pinakikinggan nila? Talaga? Sa akin kasi basta maganda lang yung beat saka na-retain sa utak ko, dyan lang yun. Di ko gaano binibigyan ng importansya sa meaning o ano. What? No, Mary. You know, music is not just a background noise or whatsoever. It's identity. It's personality. I mean, the artist you listen to defines who you are. Kaya ako, I curate my playlist carefully. Tama. Mukhang nagre-reflect nga sa'yo kasi masyadong curated. Well, I'd prefer if you say refined. How about red flags? Ano yung mga ayaw mo? Ayoko yung mga mapagkunwari saka yung mga pa-woke. Ano mo yan? Ikaw, anong ayaw mo? And speaking of red flags, ayoko talaga sa fast fashion. It is not good for the environment. Kaya ako, I only wear thrifted or sustainable brands like these clothes I'm wearing.
Paano naman yung mga taong hindi afford makabili nun? I don't think they can afford it. Hindi lang to about style, Mary. It's about ethics, society. Kung sino ang sinusupport mo, yun ang statement mo. Kaya when I date someone, I need to know kung aligned yung trip namin. Like, are you okay na bumili ng 300 peso dress na ginawa ng underpaid workers? You see, hindi lahat alam yan. At hindi rin lahat may kakayanan na bumili. So, don't tell me na yung suot mo ngayon. It is from fast fashion? Yes, and? Oh, no. That's bad, Mary. It's an automatic red flag. Kasi if you support fast fashion, you support exploitation. Anong magagawa ko? Hindi ko afford yung brand na suot-suot mo. Sorry. Nawala na ako ng gana sa'yo dahil dyan. Sana pala hindi na ako nagsaya ng oras to meet you. Kasi kung gaano ka-boring yung Instagram feed mo, ganun ka rin pala in person. Wow! Sa'yo pa talaga nang galing. Look, you don't have to perform all the time. Hindi mo kailangan maging matcha drinker, Murakami reader, woke music curator para maging interesting. Tell me who you really are. Masyado kang performative. What? Do I look like I am performative to you? I know kung gaano naka-modern yung panahon natin at kung paano tayo naiimpluwensyahan ng media. But we are more than the aesthetics or the trend na uso ngayon. Tell me what really interests you. Kasi even looking at your Instagram, you seem so perfect. Everything looks really staged. Let's just say, ang hirap makipag-date sa Instagram version mo. This is not nice to say, Mary. You know, if you're boring or wala ka lang style, hindi ko kasalanan yun, okay? So boring ako dahil umiinom ako ng ice americano. Hindi ako reader and hindi ko pinakikinggan yung mga music artist na binanggit mo. You look plain. Alam mo ba yun? And isa pa, you are really a red flag. No specific music taste, doesn't know about literature, and most of all, supporting fast fashion. At least I don't look staged like you. Stage? It's about creating a vibe. People admire that. Hindi ko kasalanan kung hindi mo kayang makiuso. As long as I know what I'm contributing to society. How about you? Vibe nga ba talaga? O performance? Kasi ang vibe na nakukuha ko, puro pakitang tao. You read Murakami para may quote ka sa caption. You drink matcha para aesthetic sa story. That's not personality, Robbie. That's branding. Wow! I don't know kung bakit ganyan yung tingin mo sa mga interest ko. Isa pa, you are so classist. Hinuhusgahan mo ko sa bagay na hindi ko afford. Hindi ba talaga afford or wala ka lang knowledge about it? Really? Date pa talaga tong pinunta ko, ano? Hindi ko maintindihan to sa totoo lang. We're here to know each other, right? And dahil lang sa hindi mo gusto yung mga interest ko or nakikita mong ginagawang memes yung mga bagay na gusto ko, sinasabi mo na performative ako? Well, ikaw rin. Sinasabi mo na I support exploitation. I shouldn't ask you for a date. Date pala tong tinatawag mo na to? Really? Date? Sa coffee shop? Tama lang na dito yung first date natin. Kasi tignan mo, kung inaya pala kita sa restaurant, hindi rin pala tayo vibes. And hindi ikaw yung tipo kong babae. Ang kapal ha? Ikaw rin. Hindi rin ikaw ang tipo kong lalaki, no? Boring. Mas lalo ka na. Makaalis na nga. Sayang lang ang oras ko dito. Kaloka? Kailan pa naging requirement ang pagiging performative para masabing interesting? Kailan pa naging mali ang pagiging plain, simple, o iba lang ang preference? Nakakatawa rin dahil sa sobrang dami ng dapat ipakita, nakakalimutan na iparamdam kung sino ka talaga. Katulad ng naging date ko. Siya ang perfect starter pack ng mga aesthetic trends. Matcha, Murakami, woke music, sustainable fashion, old money vibes. Ang ganda siguro sa Instagram. Pero sa totoong buhay, parang puro performance. At dahil lang hindi ako umayon, tinawag niya akong plain, boring, at red flag. Pero para sa akin, mas okay na siguro akong maging plain kaysa maging stage. Mas okay nang hindi aesthetic kaysa magpanggap.
Sayang naman. Mukhang ang gwapo-gwapo pa naman ito tapos hindi mo bet. Nako, hindi ko gusto yung mga ganyang klase ng lalaki, no? Kita mong tawag pala sa ganyan? Performative male. Aba, kuhang-kuha niya lahat ng nasa caption. Ay, parang nakikita ko yung meme na yan. Teka, eto ba yung meme na yan? Performative male starter pack. Tingnan mo, halos lahat ng mga bagay na nasa meme na to, meron siya! O ikaw basher ka talaga. Oo nga, walang masama. Hindi ko lang talaga bet. Hindi ko naman siya gaganituhin kung hindi niya ako sinabihan ng plain, no? Kasi, hindi ka naman umiinom ng matcha. Aba, kung hindi ko bet yung lasa eh. Eto pa, alam mo kung ano pa yung hindi ko gusto? Yung forma? Old money vibes daw? Kailan pa naging fashion statement at aesthetic yung status symbol ng tao? Hala, edi kung old money vibes pala, edi naka-t-shirt lang siya at short. Tapos, original na mamahaling relo. Ano ka? Hindi no? Naka-plaid polo tapos trouser at loafers. Not for me talaga. Ito pa yung bag. Tote bag! Grabe ka talaga. Hoy pwede mong sabihin na not for you, Bessie. Pero doesn't mean na hindi mo type is mangbabash ka na. Ewan, nagsayang pa ako ng oras sa ganong klase ng lalaki. Sobrang pa-woke, as in! Beshi, kalmahan mo lang. Ang tanong, hate mo ba talaga? O hate mo lang kasi yan yung nakikita mong tinatawanan na lang sa social media? Not for me talaga. Yung ginawang personality yung trending. Naiinis lang ako kasi sinayang ko yung oras ko sa kanya. Gwapo po naman siya. Ayun naman pala galing na sa'yo. Gwapo naman pala. Sayang naman. Kahit na di ko bet yung personality. Sayang. Kalmahan mo lang kasi, Mary. Kanina pa nakasalubong yung mga kilay mo, Hayaan mo na. May mahanap ka ding lalaking kaparehas na mga hilig mo. Nako, ayaw ko na talaga ng dating apps na yan. Parang tama ata yung sinabi nilang, sa dating apps mo raw matatagpuan yung mga taong dapat mong iwasan. Sinasabi mo lang yan. Tignan mo, makalipas ng isang buwan, nasa dating app ka na naman. Hindi na, Kung gano'n lang din ulit ang mga makakamatch kong lalaki sa app, huwag na. Sinasabi ko sa'yo, last na talaga yun. We, talaga ha? Bakit ba mo maniwala? Pegi nga niya kinakain na. Alam mo, kaysa maglaan ka ng oras sa paghahanap ng mga lalaki dyan sa dating app. Ganito, humanap ka ng bago mong libangan. Pwede kang tumakbo, mag-hiking, sumayo ng Zumba. Ano pa bang bagay sa'yo? Mag-workout ka, mamasyal. Siguro mas maganda makahanap ka ng taong same mo talaga ng interes. At kapag ikaw nang nagkaroon ng mga bago mong mapaglilibangan, doon na ako maniniwala sa'yo na hindi ka na talaga tatambay pa sa dating app na yan. Ito naman? Oo nga. Promise, maniwala ka sa akin. Tara na, puntahan na natin yung coffee shop na gusto mo kamong subukan. Tara na, mabuti pa nga. Malay mo, nandun pala yung lalaking para sa'yo. Sus, kung umiinom lang din ng matcha, pass! Ay, bad ha, grabe judgmental ka. Tara na. Dear love, sa panahon ngayon, kung saan digital age at puro filter na lang ang makikita mo, hindi na ako magtataka na posibleng marami dyan ang tulad ko na nahihirapan na ring makahanap ng totoo at authentic na personalidad. Pero totoo nga ang tunay na relasyon ay hindi naman nakikita sa feed. Hindi rin sinusukat ng playlist, ng brand ng damit o ng iniinom mong kape. It's about being real, about finding someone na makikita yung totoong ikaw at hindi yung Instagram version mo. Ay, kung ang lahat nagpa-perform para magustuhan, sino pa kayang matitirang totoo? By the way, nasa comment section lang ako ngayon. PM me, baka sakaling mag-click tayo.